guys! Welcome to our vlog! At ngayon, nandito po kami ni Meryl para, ang gagawin natin? Uy, ano gagawin natin? Ano gagawin natin? Magsalita ka! Mag-unbox po kami ngayon. Nanggaling sa... Galing na to? Sa Shopee. Shopee nga ba? O sa Shopee daw. Oh, ito pa. Ito pa nga. Ito pa. At ang gulong. Ilang gulong pa dapat ito? Ako? Ipin mo naman. 1, 2, 3, 4, 5. 5 itong gulong kasama ng mga tapos. Bigat no? Tapos, wala ko sa talaga. Doon. Di ba doon? Okay, kailangan mo yung system. Balik ka. Huwag mo nang ano siya. Meron ko na. Expectation versus the Iisa mo ng sandalan na kayo walang siya. hindi yung sandalan. Hindi ano ah. Dalawa armrest. Oo. Huwag baka mahilo. Isod, bawal ka mahilo baba. Hindi po successful ang aming pag-install ng upuan. Ay, awan. Uy, ano? Meron! Hindi na makalis. Baka matumbakan. Mga no. Patayin mo, stop mo. Click na una. 1, 2. action. Magbilang ka sa utak mo. Sige. 1, 2, 3. That's it! Nagawa na natin. After so many minutes later. Ganun po siya kahirap i-install. Tapos, alam niyo po, ayaw gumulong. Okay? Pwede siyang taasan. Ay, hindi ako kaya. Taasan mo. Pero kaya, awat din yan sa upuan. Gagan. Gagan. Puday ko pa rin. Naibig ka? Taasan mo pa, be. Ay, sus ko po. Tuwan-tuwan naman ito. Ang taas.
Kaya dyan, Okay. order ka liempo. Wait ka, ba't? Hindi pa ako nag-outro. Wait lang. Ito na ko ang papunta doon. Ito na ko. Mary. Ito na po na ako papunta doon. Yan. Meron naman. Punagulo. Mabigat ka kasi. Wait lang. Oo, ako na. Wait lang naman. Di na nga nagulo. Oh. Oh. Yan. Medyo, wait lang. Hindi ko wheelchair. Wag mo na ako itulak. Wait lang. Parang mapaluot siya. Alam niyo po ba? Kasi masaya lang po ako kasi nung bata po ako, pangarap ko magkaganito. Ngayon, natupad ko na. Hindi sa'yo yan. Salamat kami. Hindi pala sa akin to. Ay! Okay siya. Pang-office. Tapos gusto gamitin gaming chair. Ay, wait. Masira naman. Okay siya. Pwede mahihilo ako. Gusto mo mahilo ako? Ay, huwag mo akong paikot-ikuti. Okay? Okay siya? Bawal lang si Mary talaga mahilo, kaya para sa bata pwede din. Ingat-ingat na lang. Taasan daw. Grabe ka. Okay. Ganda? Ganda mo naman. Ano? Ano yung wheelchair? Mary, masama yun. Magbaba na. Magbababay na tayo sa mandapit. Tama na, baka masira ang ulo mo. Sira naman. Paano ko ba tayo bumaba? Si Mary, iangat mo. Ama. Angat mo tapos itulak mo pababa yung upuan. Oh my God! Alo! Nakaka-stress. That's it. Thank you for watching.